Mabilis na tumaas ang tubig baha sa bahagi ng kalsadang ito sa Barangay Triangle, Naga City. Wala pang isang oras na maranasan ng malakas na pag-uulan nitong Sabado dulot ng thunderstorms. Ayon sa Barangay Council ng Triangulo, maliban sa nasa low-lying area ang kanilang lugar ay suliranin rin ang mabilis na pagkabara ng mga drainage system na nagpabilis rin sa pagtaas ng tubig baha. Ang Triangulo, talagang prone kami sa baba, sa baha. Mababa na maray ang posisyon, may depressed na lugar kaya ni talaga. Sa ano nga sa ano kang siyudad, naka-red kami. So sabihin, dawa ng pirit may anong klase drainage system bigyo, kabahaon. Kuntri, ang pinaka-pinag-Diyo, madali na maghali ang tubig igdi. Mabaha, tamabaha siya, dahil hababa. Pero po ang agrikan tubig igdi, klarado yan. Madali on yan mahali ang tubig. Katong nakaaging nagparakusog si Oran, nagbaha sa ipatikang SM, igdiyo sa may portion ta igdiyo. Pero madali ang po siya nahali. Wala tulos. Maintain yan. Kaugnay nito, mas pinaigting pa ng barangay ang clean-up drive lalo na sa mga drainage ng lugar para matanggal ang mga nakabara sa drainage. Aminado ito na basura ang nangungunang nakabara sa naturang estruktura, kaya panawagan ito sa kanyang nasasakupan ang whole of community approach kontra baha. Kadto na ang problema kami, tabi gats ta na-stagnant ang tubig niya. Pero pag siguro na iliman dito sa mga post permi kami naglilinig every Saturday and Sunday. Yan mga ini pigitindugan tang ini storm drainage di. Ang mga palaog igiyon dapat i-maintain ta pero sinig naman sa pinaka-porkang storm drainage ni kung inapod yung floodgate. Yung naman si mga na-stack na basura. So ang MRF sa godang Committee on Environment si Kagawad Freddy yung pag-maintain kani. Matyaga na maray talaga. Katong kasagsagan katong free paguran. Kadakol pa yung orag na basura. Pero may kumpiga sabi sa inda na alangan kami lang. Dapat tarabangan kita. Pero may partisipasyon ang residentes kasi kita malamang sapo ka ni. So tarabang-tabang kita po. Magsunod po kita sa patakaran sa basura and sisiguraduhin po kang nature na ibabalikin sa to. Sa uli, mga residente pa rin umano ang may malaking ambag sa magiging sitwasyon ng kanilang lugar sa tuwing may pag-uulan at pagbaha. Jan Amador, CSN.